We are here today to make bakang nilaga Bisaya. Ang atong main ingredients, kilo baka nga unon, duha ka sibuyas, luya, sibuyas dahon, black pepper nga bilog, at asin. Okay? Ang gagawin po natin kung paano natin magluluto ng nilagang baka Bisaya na less cholesterol, na kunting taba lamang, na iwas cholesterol. Okay? Tingnan natin kung paano gagawin. Okay, mag-start na po tayo. Ngayon, hugasan natin ng maigi ang ating karne na baka. Dulgagkin. Anak, kanang dili na ko makita okay ra. Ngayon, hugasan natin ng maigi ang ating karning baka. Tapos, tatanggalin natin yung ganito para hindi ito masama sa ating pagluluto. Kasi yung ganito, taba ito. Lalo na yung mayroong kolesterol, mayroon ng kolesterol sa katawan, yan, iwasan natin na madadagdagan pa yan. Kaya kahit mayroon tayong kolesterol, ang gagawin natin, iiwasan natin kumakain ng taba, lalo na sa yung baka. Hindi naman pwede kung hindi tayo kakain ng karne, lalo na may sabaw. Yan. Tapos kailangan talaga yan tatanggalin. Kani ah. Lunod lang, di pa na ituan. Doon ha. Ayun na, ipakita. Wala na. I-focus ra ang kare dire. I-focus ra. Kana, focus. Nga. Oh. Kare. Focus re. Ngari na. Butang. Dadapod. Sige, sausa. Ngari na pod. Ngari na pod. Focus na pod. Ano? Pislita. Diyan na. Sige, okay na na. Ayun ay apil. Ito, pupugaw. Pat niya. Okay. Kumukulo na po ang tubig, yung pinapainit natin. Ang unang ilagay natin ay ang
karne na baka. O, tingnan po nyo, nawala na talagang kataba-taba ang baka kasi kinukuha na natin. O, hindi natin isama yung sabaw. Tapos, black pepper na bilog. At saka asin. Tatakipin po natin ito. Okay. Hayaan natin siyang kumukulo. Napapansin nyo na dalawang kaldero yung nilagay namin dito. Yung isa pinapakulo na rin namin. Tapos titingnan natin kung ano ang susunod na natin gawin. Kaya dalawang kaldero ang pinapainit ko dahil pag kumukulo na nito, ito itatransfer natin dito. Okay, kumukulo na po ang ating tubig na sa isang kaldero. Ang unang gagawin natin dito, ilagay ang luya. Sibuyas, bombay. At saka asin. Tapos dito, kumukulo na rin. O, tingnan po nyo. Narikin. O. Yan. Diba hindi malinis? Mayroong itim sa gilid. Ito. At saka mayroon pa. Kailangan natin yan ilipat sa ibang kaldero. Papatayin natin to. Dito natin ilagay. Kaya, yan. Ilipat natin sa ibang kaldero at ito na ang finish na soup natin na nilagang baka. Dito na tayo ilagay ang lahat ng ingredients. Ito, itatapon na to. Hindi na ito kailangan. Basura na yan. Tsaka dito na tayo magpatuloy. Dito na natin sa Tagalog anang latain. Unsay Tagalog anang latain? Dito na natin latain. Unsay ano bang Tagalog sa latain? Unsay Tagalog sa latain? Wako kasabot. Dito natin papalambutin. Dito na natin gagawin ang finished product na ito ay maluluto na siya. O, dito na natin tatapusin. Ano bang tawag sa Tagalog? Papalambutin, wala. Okay, dito na natin papalambutin ang karning baka. So, tingnan natin guys. 'Di ba malinis tingnan? Halos wala ng taba. Oh, less cholesterol po tayo. Dito natin makikita na wala na talagang taba. O makakain na ang ating mga matatanda nito. Kaya, dalawang kaldero. Oh, tingnan. Oh, tingnan nyo. Oh, di ba? Ingingiting. Tingnan niyo ang unang. Oh. Di ba itim ang sabaw at saka mayroong makikita mo na mayroong taba talaga. Pag dito na malinis na. Ilagay na natin ang ating pichay. Dahon sibuyas. Tapos takpan na mga 2 minutes. Okay na din. Tamang-tama po ang aming ulam ay nilagang baka kasi maulan ang panahon ngayon. Tamang-tama po ang aming ulam ay nilagang baka dahil
malamig ang panahon ngayon. Luto na. Ilalagay na natin sa bowl. Okay na po. Ito na po ang ating finished product. Okay na po. Ito na po ang ating finished product. Tamang-tama po kasi malamig ang panahon ngayon. Ito po ay ang aming tanghalian sa malamig na panahon. Thank you! Don't forget, subscribe my vlog. Sana palagi nyo akong susundan sa aking mga niluluto YouTube channel, Alma Joy Vlog.